suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Mapagpalang gabi sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon sa gabi pong ito. Muli po tayo po ay sama-sama sa tinig ng pag-asa na kung saan sa pamamagitan ng buhay at makapangyarihang salita ng ating Panginoon, patuloy nating nararanasan ang buhay na mayroong pag-asa na nanggagaling sa ating Panginoon. At sa gabi pong ito, tayo po ngayon ay mayroong bagong tema na kung nung nakaraan pong linggo o buwan ng Oktubre ay about revival ang ating pong napag-usapan, no? Maging ng mga pastor na naging bahagi sa tinig ng pag-asa. Ngayong pong buwan na ito ng Nobyembre, ang tema po na inilagay ng Diyos sa puso ni Bishop ay tungkol po sa Keep Your Fire Burning, no? Dahil alam naman po natin na kapag po ang tunay na revival ay naroon po na naranasan natin, ang apoy ng kapangyarihan ng Diyos ay atin pong nararanasan. At ang apoy pong ito ay nais ng ating Panginoon na magpatuloy, no? Hindi po naroon na maging seasonal, kundi maging patuloy na bahagi ng ating buhay. At ang teksto po na ating pong pagbubulayan ngayon ay matatagpuan sa Leviticus Kapitulo 6, talatang 8 hanggang 13. Pero bago po ang lahat, tayo po muna ay dumulog sa ating Panginoon dahil tunay nga na kung wala siya, wala tayong magagawa. Tayo pong lahat ay sama-sama na manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, salamat sapagkat muli po, O Diyos, ay binigyan niyo kami ng pagkakataon na magsama-sama na mag-aral, magbulay na inyong buhay at makapangyarihan salita. Salamat po sa pagkakataon na ito na kung saan ang bagong kapahayagan ay ibibigay niyo po sa amin, O Diyos. Patuloy po ako nagpapakumbaba sa inyong harapan na amin na kung wala ka, wala po akong magagawa. Wala po akong sapat na talino at karunungan. Tanging kayo lamang, Panginoon, ang makapagbibigay nito sa amin. Kung kaya't binubuksan po namin ang aming mga puso, hayaan niyo po na ito'y maging matabang lupa na ang salita niyo na mayahasik, Lord, ay tunay na magkaroon, Panginoon, ng bunga sa aming mga buhay na ikaw lamang ang maluluwalhati at maladakila. Samahan niyo po kami at tunay nga, O Diyos, ang pagpapala niyo
ay maranasan ng bawat isa na makakasama ko po sa gabing ito sa Tinig ng Pag-asa. Marami pong salamat. Ngayon pa lamang po ay inaangkin ko na ang kapahayagan nyo sa buhay ng bawat isa sa amin. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ito pong aming samatalangin. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Dito sa Leviticus chapter 6 verses 8 to 13, ang sabi dito, "And the Lord spoke unto Moses, saying, Command Aaron and his sons, saying, This is the law of the burnt offering. It is the burnt offering because of the burning upon the altar all night unto the morning, and the fire of the altar shall be burning in it. And the priest shall put on his linen garment, and his linen breeches shall he put upon his flesh, and take up the ashes which the fire had consumed with the burnt offerings on the altar, and he shall put them beside the altar. And he shall put off the garments and put on other garments, and carry forth the ashes without the camp and unto a clean place." Sa 12, "And the fire upon the altar shall be burning in it. It shall not be put out, and the priest shall burn wood on it every morning, and lay the burnt offering in order upon it. And he shall burn thereof the fat of the peace offerings, and the fire shall ever be burning upon the altar. It shall never go out." Amen. Purihin po ang ating Panginoon. Dito po makikita natin, meron pong command ang ating Panginoon na kung saan inutusan niya si Aaron at ang mga Levita kung ano ang dapat gawin sa, sabi nga, sa peace offering na yon, na kung saan ay nais ng ating Panginoon na ang altar na gagawin ay naroon na patuloy ang apoy nito, Hindi ito kailangang naroon na huminto, kundi magpatuloy ang apoy na nanggagaling dito. At alam niyo po ba, sa kapanahunan po natin ngayon, hindi lamang po ang mga Levita noon ang inutusan ng Diyos, yung mga priest, kundi sa ating kapanahunan, we are considered priests. Kaya ito pong utos na ito ay spiritually naroon po na nakatalaga din po sa bawat isa sa atin. Ang sabi po sa 1 Peter chapter 2, kung titingnan po natin, verse 4, yan. Ang sabi po dito, to whom coming as unto a living stone, this allowed indeed of men, but chosen of God and precious. Ye also, as living stone, as lively stones, are built up a spiritual house, an holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. Praise God. Ang sabi nga po dito, na tayo po, we are considered as lively stones, built up spiritual houses. Tayo po yung mga spiritual houses, and holy priesthood. Ito po yung naroon po na katotohanan. That we are considered, once na tinanggap po natin ang ating Panginoong Hesus, bilang Panginoon natin tagapagligtas, we are considered as a holy priesthood to offer up spiritual sacrifices, Katulad po nung ginawa ng mga Levita, doon po sa Leviticus chapter 6, naroon po na sila ay nag-o-offer ng mga sacrifices. At dito po ang sabi nga acceptable to God by Jesus Christ. Amen. Sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus, sa ginawa niya doon sa krus ng Kalbaryo, makikita po natin na ang mga sakripisyo po na ating gagawin, i-offer sa Diyos ay magiging kaaya-aya sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Makikita po natin doon sa mga unang talata, dito po sa Leviticus 6, 8 to 13 na ating nabasa, naroon po na, ang sabi nga, yung mga high priest na yon ay nagpapalit ng damit, Nagpapalit sila ng damit
kapag naroon na ginaganap po yung pagsasakripisyong yun, no? Pagbaburn ng offering. Ang sabi po dito, no? And the priest shall put on his linen garment, and his linen breeches shall be put upon his flesh, and take up the ashes, no? Which the fire had consumed with the burnt offering on the altar, and he shall put them beside the altar. Dito po naroon na sabi nga ang mga priest ay nagpapalit ng kanilang mga kasuotan, yung garment nila, no? Kapag po naroon na tinatanggal yung mga ashes, no? At aalisin para makapaglagay uli ng bagong offering, no? O sakripisyo para sa ating Panginoon na ilalagay doon sa altar. Dito po ay makikita natin na sa ating pong kapanahunan ngayon, bilang tayo po ay considered as holy priesthood, no? Ang garment po na iyon na nais ng ating Panginoon na isinusuot ng bawat isa ay yung garment of righteousness, no? Ito po yung sabi nga robe of righteousness na nanggagaling sa ating Panginoon upang ang ating mga isasakripisyo, no, ay maging kaaya-aya. Dahil kung garment lang po natin o yung righteousness po natin ang ating suot-suot, naroon po na sabi nga ay hindi po magiging kaaya-aya. Bakit? Dahil ang sabi po sa Biblia, all men have sinned and fall short of the glory of God, no? Kaya hindi po nais ng ating Panginoon, no? Kaya dito makikita natin maging mga priest, nagpapalit sila ng kasuotan, ano, yung garment nila. Gayon din po sa atin. Ang garment na tinutukoy dito para sa ating kapanahunan ay walang iba kundi ang robe of righteousness, no? Dahil kapag po suot natin yung robe of righteousness, we can stand before His presence, no, with boldness that we may obtain mercy in time of need. Praise God. At dito po, no, sa mga makikita natin na naroon po na sabi nga ay patuloy po na nilalagyan ng mga priest, no, yung naroon yung altar, no, at yung pangsunog ay patuloy na nilalagyan nila ng wood, no, para po naroon na ang sabi nga ay magpatuloy yung fire na yon, no, na magpo-consume sa mga sacrifices na i-offer. At ang sabi nga po dito, no, kailangan daw po yung fire ay wag huminto o wag mamatay, no? We must keep the fire burning. Ganun din po sa atin, ano? We must keep the fire burning. At mayroon lang pong tatlong katotohanan na nais ko na ma-share sa bawat isa sa atin, ano, tungkol dito sa fire na sinasabi ng ating Panginoon that must be continuously, sabi nga ay mag-apoy o lumagablab sa ating mga buhay, no? Ang unang-una po, no, na nais ko na sabi nga po malaman natin, no, that the Holy Spirit is the fire, no? Ito po yung katotohanan. The Holy Spirit is the fire. Sa Leviticus 9:24, kung atin pong babasahin, no, tingnan natin, Leviticus 9:24. Ang sabi po dito, and there came a fire out from before the Lord and consumed upon the altar the burnt offering and the fat, which when all the people saw, they shouted and fell on their faces. Yon, no? Ang isa pong katotohanan that, sabi nga, fire came out from the presence of the Lord, no? And consume the burnt offering. Kaya God is the source of the fire. Tanging Diyos lang daw po naroon ang pinaka-source, no? Ang pinagmumulan ng apoy, no? O yung fire na nais ng ating Panginoon na sabi nga tuloy-tuloy na lumalagablab sa ating mga puso, sa ating mga buhay. At ang sabi po dito, God is the source of the fire. The priests were told to keep fueled, no? Na kailangan daw po ay laging ginagatungan
yung fire na yon na nanggagaling sa ating Panginoon. Naalala ko noong si Elijah ay naroon na sabi nga ay hinamon yung mga propeta ni Baal, no? Na ang sabi niya nga ay mapapatunayan ang tunay na Diyos kapag naroon na ito'y tumugon sa pamamagitan ng apoy, no? At makikita natin na sabi nga ay ang mga propeta ni Baal, ginawa na nila ang lahat para naroon na sabi nga ay i-consume ng fire yung kanilang mga burnt offerings, no? Yung mga sacrifices nila, pero walang nangyari, no? Lahat na ng ritual ginawa nila, pero si Elijah, dahil alam niya na ang apoy ay nanggagaling sa Diyos, no? Kaya pinakita niya, no? Pinakita niya na sabi nga, yung altar, inayos niya, at nilagay niya yung isa-sacrifice, at binuhusan niya pa ng tubig, no? Kung titingnan natin, hindi pwedeng naroon na basta mag-apoy kapag may tubig. Kaya alam nyo, yung mga ginagamit po ng mga kahoy na panggatong, talagang ang pinipili nila ay yung matigas at saka yung tuyong-tuyo, dahil ito yung nagbibigay ng magandang apoy, no? Doon sa kanilang sinisindihan o pinag-aapoy, no? Kaya dito makikita natin nung ginawa yun ni Elijah, no? Naroon na isang prayer niya lang, simpleng prayer lang, no? Na sabi niya nga ay ipakita ng Diyos na siya ay tumutugon at siya ang nagbibigay ng tunay na apoy. Kaya isang prayer lang ni Elijah, simpleng prayer na may pananampalataya, ang apoy mula sa langit ay bumaba, no? Kaya praise God. Sa ating kapanahunan, ang tunay na apoy na galing sa langit ay ibinigay na sa atin sa pamagitan ng Santong Espiritu. Praise God. Kaya nung tanggapin natin ang ating Panginoong Hesus bilang Panginoon natin at tagapagligtas, ang apoy na iyan ay nananatili sa atin. Ang nais lang ng ating Panginoon, ito ay naroon na, sabi nga po ay lumagablab o makita yung apoy na yon, ano? Walang iba kundi ang Santong Espiritu. Sabi nga po, God dwells in the pillars of fire sa Exodus 14:24, no? Na noong ang mga Israelita ay naglalakbay sa ilang, sinamahan sila ng Diyos sa pamagitan ng pillars of fire paggabi, no? Dahil malamig, dahil naroon na madilim, kaya yung pillars of fire na nanggagaling sa Diyos ang sumama sa kanila para sila ay naroon na sabi nga ay hindi malamigan at hindi sila mangapa sa kanilang paglalakbay, dahil ang tunay na fire na nanggagaling sa Diyos ang nagbibigay ng tanglaw o liwanag sa ating lalakaran. At ang sabi rin sa Acts chapter 2 verses 3 to 4, the Holy Spirit dwell in the flames of fire that fell at Pentecost, no? Kaya dito makikita natin na nung ang mga disipulo ay naghintay, no? Doon sa upper room, wala silang ginawa kundi manalangin, magpuri, ang apoy ng kapangyarihan ng Diyos, no? Ay naroon bumaba sa kanila, sila ay nabaptize ng Santong Espiritu na nag-anyong parang dilang apoy na bumaba sa bawat isa. At hindi lamang yon, sabi nga sa Hebrews 12:29, God is your consuming fire. No, kaya makikita natin na talagang ang nais ng Diyos na sabi nga yung fire na magpatuloy o patuloy na lumagablab o makita sa ating mga buhay ay walang iba kundi ang Santong Espiritu, ang pagkilos ng Santong Espiritu, ang kanyang kapangyarihan. Sa 2 Timothy 1:6, no? Sabi nga, we are to fan into flame the gift of God. Mayroon daw po tayong dapat gawin, no, para yung apoy na yon ay manatili, para hindi ito naroon na sabi nga ay mamatay, no? Makita that our fire ay continuously burning, no? At the flaming fire of the Holy Spirit is actually lives within us, yon. At sinabi ko sa inyo kanina, no, na
Nung ang ating Panginoong Yesus ay tinanggap natin sa ating mga buhay bilang Panginoong tagapagligtas, ang Santong Espiritu ay nanahan sa atin. At dahil nananahan sa atin ang Santong Espiritu, ibig sabihin, naroon ang apoy na yon na nais ng Diyos na lumagablab o makita sa buhay ng bawat isa sa atin. Praise the Lord. At ang pangalawang katotohanan, we are the living sacrifice, no? Yung mga do sa Leviticus chapter 6, makikita natin na naglalagay sila ng yung kapag naayos na yung altar, nilalagay nila yung animal na isasakripisyo nila, no? At yun yung susunugin, no? Yun yung susunugin para maging isang mabangong samyo o offering sa Diyos. Pero alam nyo, sa ating kapanahunan, hindi hayop ang naroon na sinusunog o inihanda o sinasakripisyo. Kundi, ang sabi sa Romans 12:1 and 2, we are the living sacrifice. No? We are the living sacrifice. Kaya ang sabi nga doon na sa Romans 12:1 and 2, na sabi nga po, be not conformed to this world, but we must be transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is that good and the perfect will of God. No, we are the living sacrifice. Kailangan daw po naroon na ang sabi nga ay malaman natin na sa ating kapanahunan tayo yung hinahanap ng ating Panginoon na maging sakripisyo, no? Yung at ang sacrifice na ito ay i-burn, no? Ito yung susunugin ng Santong Espiritu para maging mabangong samyo, no, sa ating Panginoon, no? Sabi nga, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service, no? At naroon na sabi nga ay we must present our bodies as a living sacrifice, no? Hindi animals ang ating isasakripisyo, kundi tayo mismo, no? Tayo mismo. We are the living sacrifice, no? Ano ba yung dapat nating i-sacrifice na kung saan ang mga bagay na ito kapag ito ay ibinigay natin o isinakripisyo natin para sa pagsamba o paglilingkod sa ating Panginoon, ito ay sabi nga po ay babakapan ng kapangyarihan ng apoy ng kapangyarihan ng Santong Espiritu. Sabi nga, our time, no, yung oras natin, our gifts, yung spiritual gifts ng ating Panginoon. Kailangan daw yung mga bagay na ito kapag ito'y sinakripisyo natin, babakapan ito ng apoy ng kapangyarihan ng ating Panginoon. Yung ating katawan, no? Sabi nga, our bodies a living sacrifice kapag ito ay ibinigay natin, sinakripisyo natin sa ating Panginoon sa pamagitan ng anong paraan? Sa pamagitan ng pamumuhay na may kabanalan, no? Hindi natin ito gagamitin para sa mga bisyo o hindi natin sisirain ang katawan na ito, no? Dahil ito ay gagamitin lamang para sa kalwalhatian ng ating Panginoon. At ang sabi nga ay maging ang ating mga dreams, yung mga ating sabi nga ay pangarap sa buhay. Kapag ito'y sinakripisyo natin sa ating Panginoon, ito'y babakapan niya ng kanyang kapangyarihan. At yung tunay na plano at kalooban ng Diyos ang mangyayari sa atin. Katulad ng sinabi sa Jeremiah 29, no? Sabi nga 11, na His plan for us is a plan of peace and not of evil, that we might have an expected end, no? At hindi lamang yon, yung ating pamilya, no, kapag ito ay naroon na isinakripisyo natin sa ating Panginoon, tandaan natin, ito ay naroon na iingatan, babakapan ng kapangyarihan ng Santong Espiritu, ang pag-iingat, ang paggabay, no, ang pagpapala ng Diyos ay mararanasan ng ating pamilya, no? Yung mga sumpa na nakapasok sa ating pamilya ay matutunaw, mapuputol, no? At ang pagpapala ng Diyos ay dadaloy. At praise the Lord dahil sabi nga, ang pagpapala ng Diyos ay dadaloy sa atin from generation to generation. Kaya
nakakatiyak ang ating pamilya na kapag ito'y sinakripisyo natin sa ating Panginoon, ang pagpapala na nagbubuhat sa Diyos ay mararanasan ng ating mga kaapu-apuhan, no? Kaya kung yung iba nagpapakahirap sila para sabi nga ay makaipon, para meron silang sabi nga maipamana sa kanilang mga anak, sa kanilang mga apo, pero alam nyo kapag ang ating pamilya ay hinandog natin sa Diyos, no? Makikita natin na sa pamagitan ng apoy ng kapangyarihan ng Santong Espiritu, matatamasa nila hindi lamang yung sabi nga hindi yung inheritance na galing sa atin, kundi yung inheritance na galing sa Diyos, no? At praise God, makakatiyak tayo ng ating mga apo, magiging apo pa, no, mga kaapo-apuhan ay may katiyakan ng pagpapala na nanggagaling sa Diyos, no? Ano pa? Yung ating naroon na kailangang sakripisyo, no? Ihandog sa Diyos. Ito yung ating mga ministry, no? Sabi nga, yung ating mga ministry na pinagkatiwala sa atin. Dahil tandaan natin, kung wala siya, wala tayong magagawa. Kahit na anong ganda ng mga programa, kahit na anong mga magandang plano ang ating gawin, kung wala ang backup ng Santong Espiritu, hindi ito magkakaroon ng katagumpayan, no? Kaya kailangan na maging ang ating ministeryo, yung mga pinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon, ay ihandog natin sa Kanya, no? Pagkatiwala natin sa Kanya. Dahil ang sabi nga nasa atin ang pagpaplano, pero nasa Diyos ang pagtatagumpay. Yon. Ang sabi dito, we must bring it all to the altar that burns with the flame of the Holy Spirit as living sacrifice. Amen. No, kaya naroon na napakahalaga na sabi nga malaman natin that we are the living sacrifice, no? Tayo yung naroon na ilalagay doon sa altar. Lahat, no, lahat ng ating gagawin ay naroon na sabi nga ay kailangang ma-back-upan ng apoy ng kapangyarihan ng ating Panginoon. At tandaan natin na lahat ng ating ginawa, lahat ng ating sinalita, ito ay dataan sa apoy talaga, no? At matutupok yung mga dapat matupok. At ang hindi matutupok ay yun lamang mga backup ng Santong Espiritu, no? Yung tunay na apoy na nanggagaling sa ating Diyos. Praise God. At ang pangatlong katotohanan na sabi nga ay para magpatuloy yung pag-aapoy o pag-alab, no, ng kapangyarihan ng Santong Espiritu sa ating mga buhay ay sabi nga the fire needs to be stoked, no? Ano ibig bang sabihin ng stoke? Fuel the fire, ibig sabihin gatungan, no? Kailangan daw gatungan natin itong apoy na ito, no, ng Santong Espiritu sa ating mga buhay para ito ay manatili, para ito ay nagpapatuloy at hindi mamatay. Paano ba natin gagatungan, no, ang apoy ng Santong Espiritu sa ating mga buhay? Una, sabi nga magagatungan natin ang apoy na ito ng Santong Espiritu sa ating mga buhay through God's Word, no, applied in our life. Sa pamagitan daw ng mga salita ng Diyos na inia-apply natin, ikinakapamuhay natin. Hindi yung basta minemorize lang natin, kundi yung ikinakapamuhay natin, no? Naroon na sabi nga sa pamagitan nito, mafu-fuel natin o magagatungan natin ang apoy na iyon ng Santong Espiritu para maglagablab lalo, no? Kaya kailangan na sabi nga ay gatungan natin to ng God's Word applied in our life. Pangalawa, through our prayer, no, sa pamagitan ng ating mga panalangin, naaapuyan ang kapangyarihan na sabi nga na gagatungan natin, no, yung apoy na nanggagaling sa Santong Espiritu through our prayer. Lalong naroon na lumalakas ang pagkilos ng Santong Espiritu, lalo na kapag tayo nag-i-intercede, no? Tayo ay nananalangin para sa iba, lalong lumalakas ang kapangyarihan ng Santong Espiritu sa ating mga buhay. Through our worship, no, sa pamagitan ng ating pagsamba, no? Pagsamba, pagpupuri sa Kanya with all our hearts, no? Lalong
aapoy, lalong sabi nga ay niningas ng husto ang apoy ng Santong Espiritu sa ating mga buhay. Ano pa? Saan pa? Paano pa natin magagatungan ang apoy na ito na sabi nga ay nanggagaling sa Diyos? Through Bible studies, no? Yung mga pag-attend natin, mga Sunday services o Sunday fellowship, sa pamagitan ng bagay na ito ay nagagatungan natin, no? Para yung apoy ay magpatuloy, no? Parang apoy magpatuloy. At naroon din na sabi nga, through loving one another, sa pamagitan ng pagmamahal natin sa bawat isa sa atin, no? Sa pamagitan ng bagay na ito ay nagagatungan natin ng apoy ng kapangyarihan ng Santong Espiritu at ito ay nananatili, no? At naroon din yung sabi nga ay pagkalinga sa bawat isa, no? Sa paggagawa ng mabuti para sa ating kapwa. It is also one way of fueling the fire or stoking the fire o yung paggatong sa apoy na yon, no, na ng Santong Espiritu. Kaya napakahalaga noon, ano, napakahalaga. Nasabi nga sa Romans 12:11 to 13, no, sa New International Reader's Version, ang sabi sa verse 11, ang sabi dito sa verse 11, never let the fire in your heart go out. Keep it alive. Serve the Lord. Yon, no? Kaya one way na nakapag-alab natin yung apoy na yon ay through serving the Lord, no? Sa patuloy natin paglilingkod sa ating Panginoon, the fire is being, it will keep burning in our hearts, no? Kaya sabi nga, never let the fire in your heart go out. Keep it alive. Serve the Lord. At ang sabi sa verse 12, when you hope, be joyful. No? Kung tayo daw ay umaasa, magkaroon tayo ng kagalakan. When you suffer, be patient. Kung merong mga suffering, kung merong mga naroon na mga tribulation o mga problema, persecution, be patient. When you pray, be faithful. No? Tayo daw po kapag nanalangin ay maging faithful tayo o tapat tayo sa ating Panginoon sapagkat siya na tumawag sa atin ay tapat na kanyang gaganapin yung kanyang mga pangako. At share with God's people who are in need. No? Ito yung isang paraan din, ano, na kung saan ay nagagatungan natin yung apoy na yon na nanggagaling sa ating Panginoon. At sabi nga, welcome others into your home. Ibig sabihin, maging yung ating pagiging hospitable, no? Ito ay naroon na isang paraan ng paggagatong ng apoy ng Santong Espiritu sa ating mga buhay. Kaya sa pamagitan ng mga bagay na ito, as a holy priesthood, no? 'Di ba? Sabi nga, we are the chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, no? Ganon tayo, no, sa harap ng ating Panginoon. Ganon yung ating sitwasyon, ganon yung ating estado sa harap ng ating Panginoon. We are the royal priesthood, no? Kaya bilang tayo ay napabilang sa royal priesthood, we must keep our fire burning, no? Kailangan nagpapatuloy, no, kung paanong inutusan sila Aaron, no, sila Moses, na sabi nga kay Moses ay utusan sila Aaron at ang mga Levita na ganun ang gawin, na patuloy na pag-alabin, no, yung apoy na yon sa altar, gayon din po sa puso ng bawat isa sa atin, no. Bilang royal priesthood sa harap ng ating Panginoon, the Lord wants our fire to be continuously burning. And that fire ay walang iba kundi ang Santong Espiritu. Kaya don't grieve the Holy Spirit, no? Huwag natin siyang i-grieve, hayaan natin na magpatuloy na lumagablab ang apoy na yan ng kapangyarihan ng Santong Espiritu sa ating mga buhay upang marami ang maligtas, upang marami sa pamagitan natin ay makakilala sa ating Panginoon, upang sabi nga ay makita yung tunay na glory ng Diyos sa atin, ano, yung passion na yon, yung passion ng ating Panginoong Jesus
ay maranasan din natin dahil kapag po ang apoy ng Santong Espiritu ay naglalagablab sa ating mga puso, makikita natin no kung paano ang ating Panginoon na move with compassion, ganun din po no. Ganun din po yung ating mararanasan. We will be moved by the compassion of our Lord Jesus Christ. Kaya hindi tayo titigil na mag-reach out, hindi tayo titigil na tumulong, hindi tayo titigil na manalangin, magbasa ng kanyang salita, saliksikin ang kanyang habi nga ay plano sa ating mga buhay, no? Kaya makikita po natin magiging kakaiba, no? Yung ating habi nga po ay paglilingkod sa ating Panginoon kung ang apoy na ito ng kapangyarihan ng Santong Espiritu ay nananatili sa ating mga buhay at hindi namamatay, no? Hindi namamatay kundi patuloy na nag-uumalab. Amen. Ito yung naroon na nais ng ating Panginoon na sabi nga ay maranasan natin, no? We must let the fire of God, no, keep burning, no? Keep burning in our hearts. Amen. At purihin ang Diyos sapagkat sa gabing ito, alam ko na sabi nga ay kung sa ating mga buhay, no, nararamdaman natin na parang wala nang apoy, no, wala nang sigla, wala nang naroon na pagnanais na magpatuloy pa. Alam nyo, itong buwan na ito ng Nobyembre, alam ko po na kapag finokus natin ang ating mga puso't isipan sa ating Panginoong Hesus, the fire of God, no, the Holy Spirit na nagdudwell sa atin ay naroon na makakakilos ng makapangyarihan, no? Iko-consume niya, no? Sabi nga, our God is a consuming fire. Iko-consume niya lahat ng mga bagay na kung saan ay nagiging hindrance sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. No, yung mga nagiging hindrance para hindi na tayo magkaroon ng kagalakan na maglingkod sa Kanya, na sumunod sa Kanya. Lahat pong ito ay iko-consume ng apoy na yon ng kapangyarihan ng Santong Espiritu. Kaya sa ating pong buhay, araw-araw, let's always welcome the Holy Spirit, no? Let's always acknowledge the Holy Spirit na siyang kumilos sa atin sapagkat ang apoy na nanggagaling sa ating Panginoon ay ang Santong Espiritu. The Holy Spirit is the fire of God within us. And the Lord wants us na ang apoy na ito ay magpatuloy, no? Magpatuloy. Makita yung liwanag sa ating mga buhay. Kaya purihin po ang Diyos sa pagkakataon na ito. I know and I believe na sa tatlong katotohanan na ito na ating narinig, magkakaroon tayo ng desire na to keep the fire of God burning in our hearts. Amen. Praise God. Kaya patuloy nating anyayahan ang Santong Espiritu sa ating mga buhay. I-acknowledge natin siya, no? Huwag natin siyang baliwalain dahil siya ang ipinadala, siya ang binigay ng ating Panginoong Hesus sa atin upang ipaalala yung kanyang mga salita, upang ipakita, no, yung kanyang instruction at direction sa atin sa pamamagitan ng Santong Espiritu. Kaya purihin po ang Diyos, purihin ang Diyos. Sa gabing ito, tayo ay sama-sama na lumapit sa ating Panginoon. Sa oras pong ito, tayo po ay yumukot pumikit at tayo po ay manalangin. Hallelujah. Ama namin Diyos, salamat po sa inyong mga salita, sa mga katotohanan na ipinahayag niyo po sa buhay ng bawat isa sa amin, na kung paano po na ang mga Levita noon, Panginoon, ay binigyan niyo na instruction, o Diyos, na panatiliing nagliliyab ang apoy doon sa altar. Gayon din po sa buhay ng bawat isa sa amin, na nais nyo na ang Lord, ang apoy na ito ng Santong Espiritu ay manatili sa aming mga puso, Panginoon. Magliyab ito, Panginoon, sa pamagitan ng aming mga panalangin, pamagitan ng inyong salita na aming pong ikapapamuhay, sa pamagitan ng pagsamba namin sa inyo, pag-worship, Lord, hallelujah, at paggawa ng mga mabubuting bagay, Lord, para sa aming kapwa, at maging, Panginoon, ang paglilingkod namin sa inyo, Lord. Lord, we offer our lives as a living sacrifice, Lord. Hallelujah. Hallelujah sa inyo, Panginoon. Katulad ng sinabi, Lord, sa Romans 12:1 and 2,
that, Lord, hallelujah, Lord, we will offer our bodies as a living sacrifice unto you, Lord, pleasing unto your sight, O God. Hallelujah, that we may prove what is the good and the perfect will of God. Salamat, salamat ng marami, Panginoon. Patuloy niyo pong paalalahanan ang bawat isa sa amin na ang apoy na ito ng Santong Espiritu na nananahan sa aming mga buhay ay lagi namin, Panginoon, na gatungan, Panginoon, na mga bagay, Panginoon, na nais niyo na gawin namin, O Diyos. Tunay nga inaamin namin na kung wala ka, wala kaming magagawa. Kaya we need the backup of the fire of the Holy Spirit in our lives, O God. Salamat po ng marami. Pinupuri ka namin, O Diyos. Pinagkakatiwala namin ang aming buhay sa inyo, ang aming pamilya, ang aming mga pangarap, Panginoon, sapagkat kayo lamang nakakaalam ng pinaka-the best na plano nyo sa aming mga buhay. Kaya Lord, patuloy po na kami nagtitiwala sa inyo ng lubos-lubos, O God. Ang aming pong mga buhay ay inihahandog namin sa inyo, Lord. Salamat po ng marami, pinupuri ka namin, pinasasalamatan, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen, amen. Thank you, Lord. Purihin po ang Panginoon at abangan po natin ang iba pang mga kapahayagan tungkol sa Keep Our Fire Burning, Lord, sa pamagitan ng mga pastor po natin na magbabahagi nito, no, dito po sa programa ng Tinig ng Pag-asa. Kaya, purihin po ang Diyos, pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Good night and God bless us all. Amen.